Mano ka diyan, mano ka diyan, mano ka diyan. Lubos ka, luwas. Bawal magtirinda ka mga kudat sa nalimantag. Kadruban. Mapatarang gulong gay talaga ka mo. Sige, naman. Ikaw, pakay ka. Ka mga sutil niyo. Uli, palat ka mo sa uli. Di ka Thanos. Ka mga kudat, quarantine ngon yan, may COVID-19. Pag nakakarastang ka mo kay hapdos, magkakatirig ba ka mo, tanakagadan ni hapdos, surutilong ka mo, di ka mo nauruli sa balay ninyo. O, ikaw, Bombay, wala kang ngunyag isukuton, tawala kay mga trabaho. O, sige, lulod ka, uli. Makudat ang payo ninyo, ka mga pagal ninyo, napapagal kami na nagbabantay sa tinampo, kamo man. Sige niyong pasaraway. O, ikaw, laog. O, pakarain. Wala kang barailin yan. Pakarain ka mo. Pakarain, uruli ka mo. Mga tandoyag ka mo, ha. Surutilunin ka mo, ha. Sige, wala nang yung barili. Umuruli. Pakarain, ha. Surutilunon. Gayud, ha. Umuruli ka mo. Saro pa ka mo na grupo, ha. Kapag nga sutil niyo, aram niyo na nagkaralat na virus, kamu sutilunon. Dahil kamu nagkakasarabihan kisaro. Uli. Mga makudot ang payo, ha? Napapala niyo, ka mga sutil nindo. Ikaw, pakain ka. Nakamotor ka pa, mapakain ka. Ha? Pakain ka. Sutilunong ka. Uli, balik. Ano? Sige, balik. Sutilunong ka mo na quarantine. Mga makudato ng payo niyo. Lintian.